Sugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Hello everyone! Diyos marahay na pagkahapon po. Hello Bicolandia! Welcome po digdi sa programang Kalusugan, Bayanihan at Kabuhayan. My name is Miss Jalay. Sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Betito and to our Vice President, Ma'am Ann Betito Prenzana. Hello po sa Indigo Boss. Good afternoon. Rainy afternoon na naman, diba? Kasi masabaw na naman. Bako pa pala masabaw Day pa man, nag-uumapaw na naman ang tubig dyan. Anyways, ingat po tayong lahat sa mga papauwi galing school. Ano pa ba? Trabaho or lakwatsa. Ingat po kayo At kung wala naman na importanteng pupuntahan, stay at home na lamang. O kaya naman diretso uwi. Okay, so napaka-strict ni ate, di ba? Mama ka ate. Anyway, so yan po, live tayo ngayon dito sa station. Sarado tayo ngayon doon sa office, kasi may emergency yung isa kong kasama. Then, bukas po kami tomorrow. Syempre, it's Saturday. Tomorrow, bukas po tayo 9 to 6:30 in the evening. So, punta po kayo for free health consultation. Pero tomorrow, may mga nakaschedule na free orientation, then consultation dyan po sa Ginubatan. Kaya sa mga taga-Ginubatan, kapag nabanggit ko yung barangay, yan, pwede po kayong pumunta kasi pupunta kina Doc Joey Betito for free health consultation. Okay? So, mamaya po i-mention ko yung mga barangays. Then sa mga members, stockists, distributors, yan, mga listeners po ng DCGB, Radyo DCGB, sa mga listeners din po ng Serbisyong Natural, good afternoon po. And syempre mag-iirubanan kita sundo alas 6:30 ngunyan nina pagka banggi. It's Friday, thank God it's Friday, TGIF. And enjoy your weekend. Yan, sa mga may plano this evening, tomorrow, and forever. Oh, it's Feb-Ibig month pala. Okay, kamusta kayo dyan? It's February 3. Yes, February 3 ngayon. Countdown na ba? Ayan. So, hindi ko napansin pero palagi natin nababanggit. Ang bilis lang ng araw. Pero, 'di ba, wag niyo nang patagalin pa. Ayan, sa mga palaging nakaantabay dito sa programa at palaging nakikinig sa mga paliwanag ko regarding sa ating amazing products. Kung matagal na kayo nakikinig pero hindi pa kayo pumupunta sa office, wag niyo nang patagalin pa yung mga concerns po ninyo, especially sa health. Okay, so makakatulong tayo dyan in a natural way. Text or call Doc Joey Betito sa kanyang contact numbers or cellphone numbers, diba? For or your questions. Okay, so sa smart, take note na lamang po. Okay, may na ba kayo dyan? Hawak na phone or ballpen, papel, ayan. Take note na lamang sa smart. 0998 975 8121. Again, 0998-975-8121. And sa Globe. Okay. Sa Globe naman po, 0917-853-8933. Nakuha ba? So, yan po. We are located dyan lamang po sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City. In front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Pero likod po tayo ng Mabel Fashion Unlimited at ng Angelis Cakes. Okay? Yung office po ng MHC or Miracle Health Corporation. Diyan po tayo sa likod ng Mabel Fashion Unlimited.
may maliit na iskinita po dyan papasok sa side ng Mabel Fashion. So, dyan po kami Okay, so from 9 to 6:30 open po tayo sa mga KBK members natin. Okay, so we have our promo, buy one take one po ng Amazing Trio. So again, buy one take one ng ating Amazing Trio. One set. Okay, minimum of one set. So, SRP po yan, worth 7,500 pesos only. Makakakuha ka na po dyan ng 2 boxes each ng ating Amazing Trio. So, ano ba ang ibig sabihin yan? 2 boxes po ng Multi 5, 2 boxes din ng Mega A, 2 boxes din po ng ating Miracle C. Diba? So, when we say po Amazing Trio, nandyan na yung magkakapartner na yan. Mega A, Multi 5, and Miracle C. Okay, Amazing Trio. Yun po yung pinaka-unang flagship products ng MHC. Yan, since 2008. So, ngayon, kasi we have our Amazing 4, diba? Pero may mga continue pa rin po na nagtitake niyan kasi dyan sila yung pinaka-una nilang na-try and dun sila hiyang. So, yung iba maintenance na din, natapos na sila from 3 times, 'di ba, hanggang sa naging once a day na lang. So, we have naman Amazing 4, which is yan po yung very powerful supplement ng Miracle Health kasi yun po yung may mga concerns na complicated, yan po yung binibigay ni Doc Joey Batito. Pero may mga iba naman na Amazing Trio or Mega 1. Okay, depende, tinitingnan din po kasi yan po sa kakayahan ng katawan ng client po. And syempre sa health concern. So much better, di ba, na magpakonsulta tayo kay Doc Joey Batito para syempre matanong din natin kung ano yung mga kailangan natin itanong, di ba? Gusto natin itanong regarding sa health. Okay, so again, we have our promo. Buy one, take one, syempre sa Amazing Trio, below one set, additional 10% sa existing discount or sa discount po natin. So, exclusive only for KBK members, sa lahat ng mga members po natin. Okay, so pwede po kayong makapag-avail ng ating buy one, take one sa Amazing Trio. Minimum of one set. Diyan po kayo makaka-avail ng worth 7,500 pesos lamang. Dalawang boxes na po yan. Diba? So again, 2 boxes ng Multi 5 capsules, Mega A capsules, then Miracle C. Okay, Miracle C. Yan po yung ating Amazing Trio. Sa ngunyan, wala pa kitang promo for Mega 1, okay, and Amazing 4. So, wala pa po tayo dyan na promo. Pero, it's your chance na, diba, na makatipid-tipid kita, then, ma-continue natin yung pag-take natin ng Amazing Trio. So, we have our additional 10% discount. From 25%, magiging 35% kayo sa pag-avail ng Amazing Trio. Yan po. Sa Amazing Trio lang yan. Kung sa Amazing Healthy Drinks naman po natin, for now, we have 12 boxes for only 2,000 pesos doon po sa Mega Choco, then Mega E-Coffee, and Multi 5. So, sila, 1 dozen, pwede po yan Rumble, pwedeng 12 boxes ng Multi 5, kung ano po yung gusto ninyo. So, for only 2,000 pesos, 1 dozen na po yan, or 12 boxes ng ating Mega 1, Multi 5, Mega A, ayan, Mega A, Multi 5, then Mega Choco. Another one, Amazing Coffee Mix, glutathione, then collagen. Sila po yung nasa 2,750 pesos. Diba? 1 dozen din. Pwede din Rumble. Pwede din na isahan na lang na 1 dozen na collagen. Amazing Juice with Collagen. Okay? So, kuha ba yan? Again, 2,750 pesos. And that's exclusive. Again din po sa ating mga KBK members only. So, that's the edge or advantage kapag tayo ay member. Mas makakalas din po tayo dyan. Mas makaka-avail tayo at matagal-tagal talaga natin na
kakonsume yung mga products, 'di ba? Then we have our opportunities na ibinibigay, programs na ibinibigay po sa ating mga beneficiaries, okay, ng Miracle Health Corporation. So, yan po ang categories din natin. We have na 3 categories duman po sa tuyang mga memberships. Ano ibig sabihin yan? We have 3 categories, which is from regular memberships, we have special packages, we have temporary memberships. So later on, i-discuss ko isa-isa yung mga ano po dyan, packages, diba? At kung ano yung kahalagahan na pag-avail natin ng membership. Okay, so may ano po ba siya? May fee po ba siya? Okay, may products ba siya? So, yan, yung mga dapat natin na malaman mamaya. But before of that, syempre sabi ko kahapon, diba? We have our topic. Eto, related din ito doon sa topic ko kahapon, which is yung ating gallbladder stones. Okay, yung gallstones. Gallstones yung ano natin, na topic kahapon. So, isa sa mga causes, 'di ba, ng sa gallstone, which is yung sa matataas din na cholesterol. Okay? Kasi marami yung mga causes kung bakit nagkakaroon or reasons, 'di ba, na nagkakaroon ng gallstones ang isang tao. So, dito ang topic natin, mataas na cholesterol. Ano nga ba ito? Ano yung mga magiging effect nito sa isang tao kapag mataas ang cholesterol niya? May maganda ba na maidudulot or may masama bang maidudulot? Kasi may dalawang klase ito, may dalawang klase po ang cholesterol. So, alamin po natin yan. Kaya makinig po tayo. Then, syempre, maya-maya is matatakal din natin kung papaano natin siya in a natural way matutulungan yung may mga ganitong problema sa katawan, 'di ba? Kasi napakaraming nagiging dahilan ng mataas na cholesterol, 'di ba? Pwede siyang mag-create ng iba't ibang mga karamdaman. Okay. So ano nga ba ang mataas na cholesterol? Overview muna tayo. Ayun po sa National Heart, Lung and Blood Institute. Okay, again, National Heart, Lung and Blood Institute. Ang bawat taong may edad daw po sa 20 or 20 pataas ay dapat na sukatin ang kanilang cholesterol kahit isang beses bawat 5 taon. Ang pag-alam kung mayroon kang mataas na cholesterol ay maaaring maging nakakalito dahil wala itong anumang mga sintomas. Ayan. So, malalaman din natin mamaya kung meron ba itong mga sintomas kapag mataas yung cholesterol mo. So, yan po yung alamin natin, 'di ba? Ano ba ang cholesterol? Okay, alamin na natin kung ano ba yung kahulugan. So, ang cholesterol po ay isang malapot na uri ng taba or lipid mula sa atay. Ito ay kailangan ng katawan sa paggawa ng cells, hormones at vitamin D. Kasama rin ito sa komposisyon ng cells at mga tumutulong sa pagtunaw ng mga laman sa tiyan. Ayan. Bukod sa supply ng katawan, maaaring makuha ang cholesterol sa triglycerides sa pagkain na tinaguriang cholesterol foods. Ayan, ang triglyceride po, gaya ng cholesterol, ay mapanganib kapag labis ang dami sa katawan. 'Di ba? Kapag marami, sobra, nakakasama. 'Di ba? Kapag kulang, nakakasama pa rin. Kaya dapat balanse lang sa lahat ng bagay. Ang cholesterol ay dinadala sa iba't ibang parte ng katawan ng lipoprotein. So, dito na po, may dalawang lipoprotein po ang nagsisilbing transportasyon ng cholesterol. Okay? Yung tagadala. Okay? So, yan po, may dalawang klase. Ano ito? Yung tinatawag natin na HDL cholesterol at LDL cholesterol. Alamin natin kung ano ba yung pinagkaiba nila. So, dito muna tayo sa HDL cholesterol. Ano nga ba ito? Kalimitang tinatawag po ito na good cholesterol. Okay? So, madali siya matandaan. HDL, good cholesterol. Ang high density lipid o HDL cholesterol,
kinukuha ang labis na kolesterol sa mga cells at dinadala ito sa atay, kung saan gagawin itong waste product ng katawan. 'Di ba? So, may pakinabang ito, syempre si HDL. Kinukuha daw ng HDL ang labis na kolesterol sa mga cells at dinadala ito sa atay, kung saan gagawin itong waste product ng ating katawan, 'di ba? So yan yung function niya or role niya sa katawan natin, 'di ba? Kinukuha yung mga sobrang kolesterol or taba sa ating katawan, dinadala siya sa atay para maging waste product. Nakuha ba? So again, HDL, cholesterol is a good cholesterol. LDL naman, ayan. So, LDL, syempre kung may ano yan, may kasalungat yan, di ba? Or may kasalungat nga. LDL cholesterol, ang low density lipid o LDL, ang nag-iimbak ng cholesterol sa cells. Kapag sumobra ang pag-imbak, maaaring may mabuong artery wall sa mga cells na magdudulot po ng maraming sakit. Dahil dito, tinatawag itong bad cholesterol. Diba? So, madali siya matandaan. Ang LDL ay tinatawag siyang bad cholesterol. Bakit? So, dito, sabi kapag sumobra ang pag-imbak, maaaring may mabuong artery wall sa mga cells na magdudulot ng maraming sakit. So, dyan na nagkakos, di ba, kapag barado ang mga ugat natin na nalagyan ng sobrang mga taba, 'di ba? So iba-iba na yung magiging cause or magiging kausa, 'di ba? Nin mga kahilangan. So diyan na po 'yan nagpupuon. Taw-taw daramon ta sa mga magiging complications or mga sakit na pwedeng makuha natin kapag nabara yung yung ugat natin, 'di ba? Sa iba't ibang parte ng katawan natin. Kasi dapat malaman din natin ito at kung ano yung mga pagkain na matataas sa kolesterol. Ayun. So alamin natin 'yan. Upang maging masigla at makaiwas po sa seryosong sakit na ito, dapat seryosong sakit, hindi siya sakit, 'di ba? Dapat kumain ng mga pagkain mayaman sa HDL cholesterol at iwasan ng mga bagay at pagkain masagana sa LDL cholesterol. Alamin natin 'yan para syempre 'di ba? Ma-identify natin. Ayan, ma-cholesterol 'yan. Ay, eto hindi 'yan ma-cholesterol. 'Yan yung kainin mo. So alamin natin 'yan later on. Ang mataas na cholesterol ay maaaring magmula sa iyong katawan at mga pagkain kinakain mo. Ang sobrang kolesterol sa iyong dugo ay may mapanganib na mga epekto. Maaari itong maging sanhi ng isang pagbuo ng plaka sa mga dingding ng iyong mga ugat na nagre-resulta sa pagbara ng daloy ng dugo na maaari maging sanhi na mamaga ng dugo. Okay, maaaring maging sanhi na mamaga ang dugo. Ng dugo pala, ayan. Mga sanhi, ano ba yung pinagmulan? Maraming bagay at pagkain ang maaaring magparami ng kolesterol sa ating katawan. Ayan, kagaya nito. Okay, number 1. Saan ba nagmumula yung mga sobrang kolesterol natin? Number 1, paninigarilyo. Yan, number 1 talaga yan, 'di ba? So akala natin sa mga pagkain lang, sa mga ginagawa din pala natin. Ayan. Paninigarilyo, number 2. Magmumula din po siya sa high cholesterol foods o pagkain maraming saturated fats at trans fat. Ayan. Kakulangan ng ehersisyo. Very common, 'di ba? Kapag ang isang tao na kulang sa regular exercise at walang mga physical activities. So more likely hindi magiging balanse yung pagtunaw ng taba sa kanilang katawan, 'di ba? So 'yan. At isa pang cause ay yung pagiging overweight o obese. Okay, usually kapag matataba, parang isang mo pa lang, ang dami niyang cholesterol, ang dami niyang taba sa katawan, 'di ba? Usually ganun yung natin na kapag nakakita ka ng isang taong mataba, the one thing na unang naisip mo parang makolesterolon, 'di ba? So sana hindi kayo ma-offend, 'di ba? Kasi may mga na-offend. Ganun din sa mga mapapayat. Ayun, nakala nyo lang yung mga
Yung mga ano lang, yung mga sobra lang sa timbang yung na-offend. Even sa mga mga yan, skinny, 'di ba? Tapos sasabihan na, ay, malnourished. Mga ganon ba, 'di ba? So, 'yun. Ito for education purposes lamang po, 'di ba? Then nakaka-affect din yung edad. Okay? So, 'yan, nakaka-affect din pala. So, number 6 is genetics o namana sa pamilya. O, maaaring mamana din pala ito kung nasa lahi, 'di ba? Yung mga matataba, tapos yun, matataba dahil sa family, or naman sa pamilya or lahi ng pamilya. Then sa may mga matataas yung pressure ng dugo. Ayan. So eto yung mga sanhi kung bakit matataas or sobra yung cholesterol natin sa katawan. Maraming bagay yung pagkain na maaaring magparami. Ayan, magparami ng cholesterol sa ating katawan. So, yan na po. Again, number 1 po, nang dahil sa paninigarilyo, nang dahil sa mga pagkain, maraming saturated fats at trans fats. Ayan, na nakakain natin. Then, kakulangan din sa ehersisyo, kaya ka mataas yung mga cholesterol mo sa katawan, yan, pagiging overweight o obese, dahil din sa edad, yan, pwedeng mamana, yan, dahil sa genetics, and then, syempre, dahil din po sa high blood pressure. Sabi dito, walang sintomas ang pagkakaroon ng high cholesterol, kaya importante ang regular check-up sa doktor. Malalaman mo lang na ikaw ay mayroon nito kapag syempre nagpa-blood test tayo, 'di ba? Like blood chem. Usually, diyan mo talaga malalaman kapag mataas yung cholesterol mo. Usually tinitingnan diyan, meron talaga sa result na HDL then LDL. Kung ayun, like sa normal range, tapos kung sa resulta mo, mako-compare doon, 'di ba? So yun yung kapag nakita mo sa lab result mo, merong HDL, LDL, alam mo na agad. So ano ba yung HDL? Sila yung good cholesterol. Then yung LDL naman is yung bad cholesterol. Okay? Madali na yan matandaan. Ano ba yung mga komplikasyon? Okay. So, dito tayo sa mga komplikasyon. Kung ano na yung magiging resulta kapag napabayaan natin ito, hindi natin ginawa ng paraan, 'di ba? Anong mga maaring maging epekto nito sa katawan natin? So, sabi ko nga kanina, mayroon siyang mga sakit na pwedeng pagmulan na kapag mataas yung isa sa mga rason, mataas yung cholesterol. Kasi hindi lang like mataas, isang factor kasi yung etong mataas na cholesterol, then may mga iba pang mga symptoms, 'di ba? So yan. Ang mataas na cholesterol ay madalas na resulta daw po ng isang hindi malusog na pamumuhay. O in short, sa lifestyle ng isang tao, kung hindi man sa sa genes or sa namana natin. Nang dahil, syempre, sa lifestyle. Ano ibig sabihin ng lifestyle? Nang dahil sa activities mo or ginagawa mo, 'di ba, sa pang-araw-araw. Ano ba yung mga kinakain mo sa pang-araw-araw? Ano ba yung mga ginagawa mo na activity sa isang araw, sa pang-araw-araw, 'di ba? Kasi kapag kapag normal or the usual mong ginagawa, like for example, dito tayo sa negative. Like for example, naghapon ka sa bahay ninyo, ayan, maghapon na kain, tulog lang, computer, TV, and wala kang physical activities, 'di ba, na ma-exercise yung katawan mo. Then tapos yung mga kinakain mo pa, yan, mga soft drinks, yung matataas, 'di ba, sa sugar, at mga cholesterol, yung hindi healthy yung diet mo. So, in short, ganun yung pang-araw-araw mo. So, usually, hindi lang sa matataas yung cholesterol yung nakukuha, yan, diabetes. Kasi, sa ngayon kasi, yung diabetes, very, very common, then, nakukuha talaga dahil sa lifestyle, hindi lang po dahil sa
na mana, 'di ba? Kasi tatlong klase pala 'yan. Kasi yung type 1, type 2, then yung pang-tatlo is gestational diabetes, doon sa ano 'yan, sa mga buntis. Okay, so yun po nang dahil sa lifestyle, malaking factor po yung magagawa, 'di ba? Or yung lifestyle ng isang tao. Kasi diyan mo ma-identify, 'di ba? Kung ano yung magiging katawan niya. Okay? I-disregard mo muna kung ano yung sa lahi. Kasi sa ngayon talaga, 'di ba, umiikli yung lifespan ng isang tao nang dahil sa lifestyle. Okay, kasi noon 'di ba, napakaraming nabubuhay na 100 years old, 80 years old. Ngayon kasi masasabi nila na matanda na sila or parang gusto nila mabuhay hanggang ano na lang, kaya 80 years old, ayan 'di ba, 60 years old, so mga ganun. Pero yung mga naunang panahon, 'di ba, nabubuhay talaga sila 100, yung iba lagpas pa. So swerte mo ngayon kapag umabot, 'di ba, na 100 years old. So anong ginawa nila noon para ma-maintain nila, or until now, 'di ba, nandito pa sila. So more likely talaga ang iba nga po diyan, 'di ba, may mga walang sakit. Marami din akong nalalaman na kagaya nung sa Bakakay, si Ate Karen, ayan. Yung nanay niya nakakapag ano pa, ang tawag yun, kasi may tawag dyan, umahan. Yun. Tapos, marami yung mga ginagawa nila na nagiging active yung katawan, nakakapag-iwas sa mga sakit. Na even though, syempre, nasa 80 years old, yan, nakakapagluto pa ng sariling pagkain, nakakapaglabas pa, nakikipagmarites pa, and aktibong-aktibo, 'di ba? So, ano yung ginawa nila? So, mapapatanong ka talaga. So, mga ganon, sila noon, hindi pa uso yung mga, 'di ba, seasonings, mga additives or mga pampasarap sa ngayon. So, ngayon talaga napakarami mga restaurants, fast food chains, tapos na very sa isang araw lang, 'di ba? Very parang ang bilis lang ng oras kasi marami mga activities, mga pagkakabisihan. Nandito yung internet. Na halos kapag walang internet, ayan, feeling mo wala kang magawa sa buhay mo. May mga gano'n na parang hindi sila mabubuhay na walang internet, walang cellphones, 'di ba? Walang mga seasonings na inilalagay sa mga pagkain para maging masarap, 'di ba? So that's the fact. At ngayon na nangyayari sa panahon natin ngayon, 'di ba? Gen Z ba ang tawag diyan sa panahon natin? So, napakaswerte namin. Wow, namin. Kasi 'di ba noon, kung babalikan mo, nakakaraos naman sa school, 'di ba? Even though na very limited pa yung internet, yung mga usually sa library. Tapos ngayon, nandito na e-books, sarong mo sana sa Google. Sarong pindot mo lang kung ano yung meaning ng, 'di ba? Mo na lang. Well, in fact, noon, kailangan mo pa siyang hanapin sa dictionary. So, napakaswerte ng mga 90s kids or yung mga na sa panahon namin. namin talaga. Na nakaka-enjoy, then po siya. Iba yung klase ng study habits ba yun? Yung kailangan mo pang pumunta sa mga library, 'di ba? Para humanap ng mga meanings sa research paper mo. Sa ngayon, ayan, copy-paste na lang. The magic of copy-paste. Yon, napapadali lahat ng bagay. So, minsan nga, feeling mo napapadali na din yung buhay, 'di ba? Kasi nga, sa lifestyle yon. Okay, so, ang ko na naman, matabilo na naman si Miss Jelay. So, that's the fact lang na inaano ko kasi for education purposes, and yun yung reality na nangyayari sa ngayon. And of course, sa health din po. Kung bakit, syempre, 'di ba? Umiikli na lang yung lifespan ng isang tao nang dahil po yan sa lifestyle, sa mga pagkain. Okay? So, yung iba nga, paano pa kaya ngayon yung mga nabuhay from ngayon 2000s, 'di ba? From 2000 up to 2023. Ayun, ano kaya yung magiging buhay? Hanggang ano kaya sila mabubuhay from 2050, 2060? Ayun. So mako-compare natin 'yan noon hanggang ngayon. Okay? So, yun po. Ano ba yung mga complication? Number 1 po diyan, sakit sa puso. Yan. Kasi pagkabara, 'di ba? Sakit sa puso at pagkabara ng mga ugat. Number 1, heart diseases. Yan.
Number 2, pagkakaroon ng mga bato. Ayan, bato sa kidney, sa liver. Kasi 'di ba, kapag marami yung mga tawag diyan, ayan. Kapag marami yung mga nabara talaga sa arteries or 'di ba sa mga veins or mga ugat natin, maraming talaga po yung magiging causes po niyan, alright? So, replyan lang natin ito, right? So, yan po. Pagkakaroon ng komplikasyon sa tiyan. So, maraming, 'di ba, complications na maaaring maging cause. Then, sakit sa atay. Ayan, isa pa sa mga pwedeng mangyari, 'di ba? Kapag mataas ang kolesterol ng isang tao. Pag-iwas, ayan, paglunas, kapag ang pinaka-importante, 'di ba? Pag-iwas, sa pag-iwas pa lang. Then kapag nandiyan na, nalaman mo na mataas yung kolesterol mo, may mga magagawa pa rin po tayo diyan, 'di ba? Huwag kayong mawalan ng pag-asa kasi it's never too late hangga't sinisimulan natin ngayon yung pagsolusyon. So, kapag wala pa, 'di ba? Pag-iwas, 'yan, much better. Pag meron na, 'yan, lunasan mo. Kaysa naman sa alam mo nang meron kang problema niyan, hindi mo pa ginagawa ng solusyon. Alright? So, later on, pag-iwas, paglunas, paano makakatulong sa atin ang amazing products sa pagbabalik ko. And of course, yung iba pang mga infos, details, announcements sa pagbabalik ko after our amazing testimonials. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes Will of the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalat tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing Four. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So nakagamit na ako ng Amazing Four, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing Four dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, ng Amazing Four, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover?
Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant. Ginaid nga ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako. Kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na-COVID. Tumatawag kong aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya ko paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinipigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start tong Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Dok, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon, kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ko makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan nangyari yan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung ano, kasi ang dami kong maintenance. After na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin,
ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom noon. At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano ba yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod? Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pag 2 araw ko pang inom itong amazing pour niya, iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing pour natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino and even dito sa Pilipinas and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo, ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan at iyong po mga naranasan ninyo dito sa Amazing Pour na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung ngayon nawala na yung maintenance mo at yung strength and vitality mo talagang maganda na at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga anin pa natin itong lahat na nasa natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa-doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana huwag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130 kasi alam mo ba, Director Joy, sa November 15 meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more kaya-kaya natin. So matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao kahapon doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga secret ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing Pour. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. If you say invest to your health, because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing Pour na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Petito page.
Good evening everyone. Balik po tayo dito sa programang Kalusugan, Bayanihan at Kabuhayan. My name is Miss Jelay. Sa ngalan pa rin po ng ating CEO na si Doc Joey Batito and to our Vice President Ma'am Ann Batito Prenzana. Hello po and good evening. Ingat po sa mga papauwi and happy listening po sa mga nakikinig. Naka-live tayo syempre sa official Facebook page ng DCGB News Online. And syempre sa mga nakikinig po sa radyo, magandang gabi na po. Ayan, napaparong ko na si mga pigluluto nindo. Mahamuton, gigutom na ako. Okay, ito yung contact numbers ni Doc Joey. Sa mga hindi nakuha kanina, ito po. Sa Smart, 0998-975-8121. Again, 0998-975-8121. And sa Globe naman po, 0917-853-8933. Tomorrow, schedule po ng orientation sa Ginubatan. 9 o'clock in the morning, dyan po sa Barangay Iraya, Ginubatan, Albay. In front, Gata Hospital with Ma'am Herlene Pabelonia. Sa office po ini ni Ma'am Herlene Pabelonia, Barangay Iraya, Ginubatan. Kaampang lang po kang Gata Hospital. Okay, nakuha ba yan? Alas 9 po ni pagkaaga. Sa mga pupunta po, contact na lamang po kayo kay Madam Herlene. Okay, ito yung contact number niya, 0919-662-5845. Again, 0919-662-5845. Then, 1 p.m. to 3 p.m. with Ma'am Marlene Pama of Barangay Mauraro, Ginubatan. Diyan po sa may covered court. Kang Barangay Mauraro with Ma'am Marlene Pama. Contact number 0910-765872. Again, 0910-765872. Then, alas 3 po after kay Ma'am Marlene Pama, dyan naman po kay Sir Diamond Brian Tongko of Barangay San Rafael, Ginubatan. Again, kay Sir Brian Tongko, dyan po sa Barangay San Rafael, Ginubatan. Contact number 0927-248-2453. Ulitin ko, 0927-248-2453-024. Okay? So, yan po yung kay Sir Brian Tongko. Alas 3 po yan. Pagkahapon, madyan po kina Doc Joey Batito, free health consultation and orientation. Sa mga hindi narinig kanina, yan po yung ating buy one take one, minimum one set, amazing trio. 50% off po yan. So, SRP. Okay, below one set of amazing trio, may additional na 10% discount sa indaw mga discount or existing discount. So, duman po sa mga di po ID ninda discount card. Ayun. So, dalhin niyo po yung discount card natin para maka-avail kayo ng promo ng buy one take one, 'di ba? So, yan po. Importante yan at wag walain. So, if nawala, yan, may replacement fee na po na ibibigay kayo sa office, 'di ba? So, ingatan lang po, i-laminate if ever na ipalaminate, if ever na syempre may po yan, may signature na po ng ating CEO. Kapag wala pa, wag po muna ipalaminate para syempre mapirmahan po before ipalaminate. Okay, so again, hanggang 15 lang po ang satuyang promo. So, ano ba yung ibig sabihin ng additional 10%? So, if you are 25% po si discount mo, so additional 10%, magiging 35% yung discount mo kapag nag-avail ka ng Amazing Trio. Okay, Amazing Trio po yan. Wala po kita for now na promo for Mega 1 or Amazing 4. Okay, so Amazing Trio. Then, sa ating sa health drinks naman po, 2,000 pesos, 1,000 or 12 boxes yung ma-avail natin sa Amazing
healthy drinks natin like Multi-5 coffee, Mega A coffee, then Mega Choco. Again, sa Mega Choco, Multi-5 coffee, then Mega A coffee. Kahit rumble po sila pwede. As long as na 1 dozen or 12 boxes po sila. For as low as 2,000 pesos only. Exclusive again sa ating mga KBK members. Then we have naman 2,750 pesos for amazing coffee mix. Amazing juice with glutathione, amazing juice with collagen. So, sila po yung ating promo naman sa dalawang categories, diba? So, amazing juice with collagen, then glutathione, then coffee mix. Okay, so 2,750 pesos. Okay, so yan po yung mga promos natin for our healthy drinks. So, then we have naman amazing trio naman sa additional 10% minimum. Pinaka-minimum to dyan, mag-avail ka mo at least 1,000 pesos para makapag-avail ng additional 10%. Kapag nasa one set or tigi-isang boxes po yung i-avail ninyo, SRP 7,500 pesos. Tagda dalawang boxes na po yung makukuha nyo. Like 2 boxes Multi-5 capsules, 2 boxes Miracle C, then Mega A capsules, tag 2 din, tag dalawa. So, bali 2 sets yung makukuha nyo. 7,500 or 7,500 pesos only. So, nakuha ba yan? Kaya nga sa mga hindi pa member, that's okay kasi we have naman our temporary memberships. If ever na hindi natin nakaya yung regular memberships natin from 3,000, 6,000, 15,000, we have our special packages. Dalawang option lang din. Ito for distributorship or magiging distributor tayo, official distributor. Gusto natin maging partner ang Miracle Health Corporation para sa pag-start ng business and makatulong pa sa ibang mga diba, mga kaibigan, hindi lang kaibigan, yung mga hindi din kakilala natin, diba? Okay, so dun po sa special packages natin, we have KBK Gold, then Diamond. So, say for example, pero yung makukuha natin na products nasa 50,000 plus. Okay, so saan pa kayo? Ang discount natin dyan sa mga susunod na pag-purchase is 30% discount. Again, 30% yung discount natin on succeeding purchases. Then yung products natin worth 50,000 plus. Pero ang babayaran lang natin dyan is 35,000 pesos. Pwede ito, 2 ways din ito, 2 options, 2 choices for pag-start kasi kabuhayan packages, diba? Then, for consumption at the same time. Kung kayo, for consumption purposes lamang, diba, makatulong sa health concern ninyo, so that's it. Okay lang din naman yun. Pero at the same time, diba, pwede kayong nag-share sa iba kasi may mga opportunities like incentives if ever na tayo nakapag-refer, then sinda nakapag-avail nin membership sa una. So, that's it. Magkakaigwa kanina commissions. So, attend po kayo ng training if ever tomorrow, diba? Alas 9:30 po yan in pagkaaga. Diyan po sa tuyong office, pwede naman po one-on-one para ma-orient po namin kayo. Okay, so para ma-training din po kayo. Okay, dito tayo sa sa pag-iwas. Paano ba maiwasan para tayo or masobrahan yung cholesterol natin sa katawan? Again, dalawang klase po yung cholesterol. We have HDL. Okay, we have HDL, then yung LDL. Ano ba yung good cholesterol dyan? HDL. Okay? HDL po or high density lipid. We have naman LDL, yung tinatawag natin na bad cholesterol. Yung ating low density lipid or LDL. So, paano maiwasan? Dito tayo sa paano maiwasan. Kasi, may chance pa tayong makaiwas, diba? Iwasan ng paninigarilyo. Kung kayo naninigarilyo, ayan, at hindi nyo pa maalas-alas, pakonti-konti, diba? Kasi, kapag nag-start kayo ngayon, dinisiplina ninyo ang sarili ninyo, mamalayan ninyo, wala na kayong
hindi na kayo gumagamit ng sigarilyo. O, diba? So, yan po, iwasan ang paninigarilyo. Kasi masama din po yung naidudulot niyan sa mga nakakalanghap. Mas pa nga yung nagiging epekto niyan sa mga nakakalanghap, 'di ba? So kawawa naman if ever nasa bahay kayo at syempre sa loob kayo ng bahay naninigarilyo, kahit nga sa labas, 'di ba? If ever na kawawa yung pamilya ninyo, miyembro ng pamilya ninyo. Limitahan ng pagkain ng paggamit. Nakakain yung alcohol. Paggamit po ng alcohol, ano ito, yung mga iniinom na alcohol, hindi yung nirarob, 'di ba? Hindi siya yung mga yung alcohol or mga alak, ha? Dagdagan ang physical na aktibidad o mag-exercise kahit na paglimpinin ng harong, 'di ba? Pag walking or like stationary exercise, okay lang po 'yon. Yung paglimpinin ng harong or paglinis ng bahay, it's a form of exercise, simple exercise. Then marami na din ako ina-advise dyan sa pag-exercise, 'di ba? So tandaan niyo na lang din po 'yan. Panatilihin ang malusog na timbang, 'di ba? So panatilihin natin yung nararapat na timbang nababase din po sa edad natin. Ayan, tama ba? Ayan, kumain ng masustansyang pagkain, katulad ng pagbalanse ng kolesterol, makakatulong sa pagbalanse ng kolesterol sa katawan, katulad ng oatmeal, yan, bawang, omega-3 fatty acid, avocado, nuts, o mga mami, olive oil. Yung olive oil kapag nagpiprito kayo, 'di ba? Much better kapag olive oil. Pero may kamahalan din, 'di ba? Ang olive oil. Dark chocolate, then red wine. So marami pa pong mga mga sources of good cholesterol, yung mga pagkain. So, search natin yan, 'di ba? So, paano po makakatulong yung ating amazing products? So, dito na. Yung ating amazing products, sabi ko nga, pangkalahatan po siya. Lalong-lalo na yung ating amazing capsules kasi if ever na ganito yung natin, yung kailangan talaga natin dyan is capsules. Kasi, though syempre, we have doon sa mga healthy drinks, traces lang po. Much better kapag capsules kasi full dose, 'di ba? Buong capsule po talaga 'yan. Yung matitake talaga natin diyan, yung kailangan na need na mgs ng katawan natin, 'di ba? So, much better kapag capsules. Yung mga healthy drinks natin, mga pangtulong, okay? So, pangkalahatan po ang ating amazing products, hindi lang for syempre magpababa ng cholesterol ng katawan. Then at the same time, kung kayo may mga other concerns like sakit sa puso, okay? At may sa kidney, even nga sa mga nagda-dialysis, pwedeng i-take kasi nakakapagpakusog po ng resistensya an amazing products or amazing capsules natin. So, yun yung kinagandahan ng ating amazing products. Pangkalahatan na po siya. Magsabi kayo may arthritis kayo, kasama na din po yun. Basta sabihin nyo lang po kasi nagtatanong lang din naman po, di ba? Ang admin o kaya naman si Doc Joey, di ba? Kung ano yung mga concerns ninyo. Doon po kasi magbabase ng ating dosage, 'di ba? So, kapag binigyan kayo ng dosage, wag niyo yung magta-try lang kayo kasi gusto niyo mawala lang. So, kapag ganun po, wag niyo mag-try kayo na isang buwan lang kasi kulang po 'yan. Kapag nag-start po kayo, ipagpatuloy niyo at least 3 to 6 months kasi nagkakaano lang po 'yan, magbabago lang din po 'yan sa dosage, 'di ba? Say for example, nag-start kayo 3 capsules, 'di ba? 3 times a day. Yung amazing trio na. Tapos, 3 beses pa sa isang araw. So, ginawa nyo siya from 3 months, 'di ba? Tapos, dyan, totally naging okay yung katawan ninyo, naging okay yung resulta ng lab test ninyo. So, that's good. Pero, ibababa ninyo na biglaan na once a day. So, pwede tayo mag twice a day. Palipasin natin ng 1 week or 2 weeks. So, kung kapag okay tayo dyan, that's the time na pwede na tayo mag once a day. Okay, so hindi naman all of the sudden na ibababa mo or totally talaga yung iba inaalis. Kasi nasa recovery stage ka lang din. Kaya needed mo talaga i-continue. Okay, so napakabilis ng time. 2 minutes na lang. So tomorrow from 9 to
6:30 tayo open dyan sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa side po tayo dyan, may papasok dito sa amin sa likod po ng Mabel Fashion Unlimited. Yan po yung mga pagawaan ng gowns. Pwede kayo mag-rent ng gowns. Actually, napakarami ng mga branches. Ayan. Shops ng Mabel Fashion. Okay, so Mabel Fashion Unlimited, katabi po niyan is Angeles Cakes. Yan. For your events din, yung mga personalized cakes, themed cakes, dyan po kayo kay Angeles Cakes. Alright, so may mga Facebook pages din po sila. Hanapin nyo na lamang po. And we have naman, huwag kalimutan yung ating official Facebook page na Doc Joey Batito. So, tomorrow naman po, same time, same program, same station. Sana may natutunan kayo sa ating programa, 'di ba? About sa cholesterol. Okay? Paano tayo makaiwas? So, paano makakatulong in a natural way ang ating amazing product? So, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Batito. At tomorrow, another topic tayo. And to our Vice President, Ma'am Ann Batito Prenzena, my name is Miss Jalay. Thank you, everyone. This has been Serbisyong Natural, Kalusugan, Bayanihan, at Kabuhayan. Thank you, everyone.